So ngayon guys, papalitan na natin ng screen protector yung ating tablet, Samsung tablet. So tatanggalin na natin itong lumang screen protector kasi marami na siyang gas-gas. Papalitan natin siya ng glass na screen protector kasi ito ano lang ito, yung film. Ito. Tanggalin natin. Tapos linisin muna natin siya. Ito yung basa at dry. Ito, wet. Na natin ito. Siguro pwede na rin hindi linisin kasi ano ito eh. Hindi naman na dumihan. Kasi kakatanggal ko lang ng ano. Pero maganda pa rin linisin, baka may ano. Para matanggal yung sa mga gilid-gilid na dumi. Yan. Ito naman, ayos na siya. So, gamitin naman natin itong number 2, itong dry. Yan. Rub lang natin siya. Ito. Rub lang natin mabuti hanggat matanggal yung mga marka niya. Dun sa pag yung mga basa-basa kanina. So, may mga marks pa yan. So, para mawala yung ano, marks, gagamitin natin itong ano, parang tape. Yan. Para matanggal yung mga marks at saka mga alikabok. Pwede rin kayong gumamit ng ano, yung scotch tape. Yan. Tanggalin natin yung mga, para kumbaga kung, di ba pag hinawakan mo siya parang may fingerprint. So, yung prints ng naiwan nung ano, nung wipes natin, tatanggalin natin yun. Mamalitan ito. Not sure kung makikita nyo na may mga marks pa yan. Okay. So, kung okay na siya, ngayon, lalagay na natin itong screen protector. Ito siya. So, tatanggalin lang natin yung ano, yung sa likod. Ito. Tanggalin. So, lagay na natin siya.
Align lang natin mabuti para straight siya. Maganda yung pagkalapat, hindi tabingi. Ngayon straight na siya, so hahatakin natin yung ilalim. Yan. Yan. So ayos na. Bago na yung ating screen protector. Yan, bagong bago na oh. Wala na yung mga gas-gas. Yan. Parang bago ulit yung ating Samsung Tab S. Oo. 5 taon na ito. Pero parang bago siya ulit. Hindi ko na pala na ipakita nung pinalitan ko ito ng yung frame, yung chassis niya. Ayan oh, bagong bago na oh. Hindi ko na pakita pala yung ano, may mga gas-gas dito. Kasi ito, hindi ito metal. Mukha lang siya metal, pero hindi. Plastic lang ito. At natanggal yung ano, pintura niya na gold. Kaya pangit na siya tingnan. Ngayon, napalitan ko na siya ng bago. Ayos na. Thanks for watching. Don't forget to subscribe.